Meron po tayo ditong official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Probinsya Dulay, papadisan sa aton kagawad, si Honorable Nerin Dakla Corazza.
kagawad, padre nga kagawad ni rin. Yan na, sarayaw sa katanan. Hasta